Dalawa yan. Oh, ayan. Pasunod-sunod sa'yo si si B5. Ayan, dumododo nga sa'yo eh. Kumakain ka dyan. Manang-mana si B5 eh. Ganito si B4 nung maliit pa eh. Dumododo kay Mima habang kumakain si Mima. Okay, isa si Nyalika. Nyalika! Dodo ka din, Nyalika? Nyalika, baby, Nyalika. Nyalika. Bibi Nyalika. Tingin kay Meow Mi. Oh, ganda-ganda naman ng Nyalika namin. Si Nyalika. Ay, B5. Shh. Hello, Nyalika. Lumusot pa si Nyalika. Dodo ka din, Nyalika. Hindi niyo mahanap yung Dodo. Hindi mahanap ang Dodo ni Mima. Mew, nasaan? Saan yung Dodo? Hindi mahanap yung Dodo ni Mima. Mima, magpadodo ka na, ika ka na, dali. Padodo ka na, Mima. Yan, nagpapadodo na si Mima. Papadodo na si Mima. Mima! Padodo ka na, Mima. Wala dyan yung Dodo. Ayun, nandyan yung Dodo, oh. Ito talaga, Nyalika. Saka pa, walang Dodo dyan. Ayun yung Dodo, oh.